may problemang nagbibigay lumbay, at dito naghahari ang kalungkutan, at sa atin ito'y gumagambala. Salita ng Diyos ay ating tandaan, na siya'y ating ilaw at kaligtasan. Hindi niya tayo pababayaan pag ang buhay ay nasa kapighatian. Siya ang liwanag sa ating buhay. Kung wala siya, ito'y walang saysay. Tulad ng isang taong nasa kadiliman, na ang buhay walang patutunguhan. Kung tayo ay may kabigatan, alalahanin na tayo'y tutulungan. Siya ang gabay sa patutunguhan. Sa buhay siya ang mapagkatiwalaan. Salita ng Diyos ay ating tandaan, na siya'y ating ilaw at kaligtasan. Hindi niya tayo pababayaan pag ang buhay ay nasa kapighatian. Pag ang buhay ay nasa kapighatian.